eto, nag-order ako ng bag sa Celine. This is my first time ordering a bag from Celine. So, ang cost nito is 1,999 pesos, cash on delivery. So, you can actually order something from Celine through Facebook actually. Pwedeng cash on delivery. So, malaki yung naka-box siya pagdating dito. Ito yung box niya. So, open natin. At saka, meron pala siyang free shipping na available. Kapag umabot ng certain amount yung value ng product na gusto mong bilhin, so, pwedeng free shipping siya and cash on delivery. So, na-amaze lang ako kaya nag-unboxing ako ngayon. Gusto kong ipakita at i-review itong bag ng Celine. Laki din siya, oh. Meron akong free face shield. Ayan yung resibo. Medyo malaki pala siya. Yung bag. Ayan, oh. Calvin Klein. Oh, gapo face shield ba yun? Merong libreng face shield. Oh, naku, libreng face shield. Meron. Sa dalawa. So this is mali siya, oh. So, gusto ko talaga itong bag na to. So, bagay siya sa work ko. Pwede siyang magamit na for my hearings. Kung marami kang mga things na gustong ilagay, so perfect talaga tong bag na to. Ayan, oh. Yung gusto ko sa kanya, marami siyang division. Pwedeng lagyan ng mga wallet mo, merong naka-zip, tsaka meron ding hindi naka-zip.